ASMR. Ang feel na feel ko na pikit-pikit pa ako kasi ang sarap talaga. Family, this is Pamji and welcome back to my channel. For today's vlog, tayo ay magluluto ng lechon belly. Ito. But before we dive into the video, please make sure you're already subscribed to my channel. Please hit the notification bell so you'll be notified whenever I upload a new video. So without further ado, tara na magluto ng lechon belly guys kasi sobrang bongga ng recipe natin today. So tara na guys! So, ang ating gagamitin ngayon sa aking pagluluto ay meron ako ditong tanglad or lemongrass. Ayan, meron akong dalawang lemongrass. Meron din tayo dyan ng spring onions. Then, salt. And then, Cajun spice. Ito ay optional lang guys. Sa inyo, ubus na siya. Oh. Sobrang gamit na gamit ko kasi this is my best friend. Sobrang gamit na siya kasi siya talaga yung nagbibigay buhay sa aking mga recipe besh. Gagamit din tayo dyan ng pepper. Ang jowa mong paminta. Ayan, isahog mo na yan, te. Lagyan din natin ng garlic na chops. Chop garlic. Tapos meron din ako ditong soy sauce, pero hindi ko siya mabuhat kasi baka matapon sa inyo. Ano po? So, let's proceed sa aking step 1. Step 1, linisin muna yung ating fresh yobab. And then, ikakat ko siya, kaya camera lapit. What? Ikakat lang natin ng ganyan para may sisiksikan yung ating mga pang-marinate. Yan, ganyan. Next, lagyan natin ng garlic. Yung pagkakasunod-sunod naman ng recipe ay bahala na po kayo. Kung anong gusto nyong unahin. Kasi ako kung ano lang yung madampot ko dyan. Kasi magsasama-sama naman sila dyan. Lagyan natin ng paminta. Ayan naman yung ating best friend na si Cajun. Dagdagan lang natin ng salt. At this point, itatabi ko muna yung ating lechon belly. Mamarinate ko muna siya dyan for a while habang didikdikin ko yung ating mga spring onion, lemongrass para sa kanyang palaman, guys. So, tabi muna natin to. Ito naman yung spring onions. Kung gusto nyo ng additional na lasa yung lechon belly ninyo, magdagdag kayo ng spring onions kasi talagang mapapasarap to, guys. Then, yung ating namang tanglad. Gawin natin dyan, guys. Careful lang kayo sa paggamit ng kutsilyo. Wala kasi akong pang ganito. So, eto na lang. And that's it. Ipapalaman na natin siya sa ating forky. So, eto na nga guys, i-roll ko na siya. By the way, gagamit tayo dito ng
air fryer. Sa air fryer ko siya lulutuin. Ang gagamit lang tayo dyan ng pork twine. Yun yung pangtali nila. Kaso walang ganun sa grocery na malapit sa amin. So binigyan na lang ako ni kuya ng tali. Na sabi niya, every time daw na may nagtatanong sa kanya, ito yung ginagamit niya, guys. Tali daw to nung bigasan. So try natin. Sana matibay-tibay naman siya. Ano po? Ang pagtatali dito ay hindi kaya ng dalawa kong kamay. So tatawagin natin si Pamboy. Pamboy. This is our baby. Down. Baba mo siya. So, after 1 year, natali na po natin ang ating lechon belly. Look at that. Look at my brother. See? My brother is a big jar. Medyo i-cover ko lang siya ng sauce. And next naman, babalutin ko lang siya ng foil para maluto muna yung loob niya bago yung labas. Yan, lagay na natin siya sa foil. So, ito nga yung ating air fryer, guys. Sobrang liit niya lang, kaya kailangan. Kung ganito kalaki yung inyong air fryer, make sure niya sobrang swak siya kasi sabi ko kanina masusunog siya. So, ayan. Nalagay ko na siya dito. Tara na, guys. Tara nang isaksak ang ating air fryer. $10 minutes muna, guys. Check natin, then tuloy-tuloy ulit mamaya. So, guys, habang nakaset yung ating niluluto doon, o diba sobrang hassle-free kasi chill-chill ka lang dyan, tapos kusa siyang nagluluto. And by the way, guys, gusto ko lang ipakilala sa inyo yung one and only best friend ko. Si NutriCook by NutriBullet. Hindi siya sponsored, guys, pero sobrang highly recommended ko siya kasi nga, grabe, napaka quicker, crispier, and healthier niya. Hindi ako nag-e-endorse, hindi na ako nagbebenta ng ganito or whatsoever, pero sobrang subok namin siya, guys. Lalo na kami, nag-work kami. Pag wala kami maluto, may stock kami dyan. Shoot lang namin sa kanya, magluluto siya mag-isa din. Sobrang easy niya lang, hindi mo kailangan ng mantika kasi ang mahal ng mantika, tapos napaka-unhealthy. I love you, best friend. Ganon siya, guys. Sobrang love ko to. Wala na akong masabi. Nutri-ko, baka naman, kahit Nutri-Bullet lang. So, ayun na nga, guys. Check na muna natin yung ating niluluto, di ba? Ang dal-dal ko na naman. So, silip muna natin siya. Silip lang siya, ganyan. Okay. Okay pa siya. Next level frying. NutriCook by NutriBullet. Huwag mong ilalagay yun. So, ito na, guys. Next level frying. Sabi niya, meron siya dito. Ganyan siya. Ito yung kanyang picture. Oh, Beshi, you're so pretty. Ito yung kanyang mga pwedeng lutuin. Andito yung kanyang specs. Oh, kanyang picture. NutriCook by NutriBullet. So, ayan na, guys. Tapos na yung ating 10 minutes. Bisitahin na natin siya. O, diba? Katabi ko lang talaga siya. So, ito. Huwag kayong mag-expect kasi nga loob pa lang yung niluto natin. Ita-transfer pa natin siya dito. So guys, yung tira natin kaninang soy sauce, dadagdagan ko lang ng
Nadagdagan ko lang siya ng oil. Yan. Okay na yan. And then, papahidan natin siya. Every 10 minutes, sisilipin nyo lang siya para make sure na hindi nasusunog yung ating belly. Pero yan. So, ayan guys, ibabalik ko na siya. Check natin siya after 10 minutes. Three hours later. So guys, matatapos ng araw. At ngayon lang din natapos yung ating lechon belly. So, eto na nga siya guys. Medyo ilabas ko muna yung ating mga fries for presentation. Sinabay ko na lang din siya kanina. Wow! Look at that! Look at that! Guys, nilagyan ko lang siya kanina ng stick para medyo i-push niya pababa yung ating belly. Kasi nga, medyo bulky siya at hindi siya magkasya sa ating air fryer. So, ayan, para-paraan tayo mga momshies. Ayan, alisin na natin yung stick. Ang crunchy ang crunchy ng stick. Hindi, ang crunchy niya talaga, tignan mo. So, slice na natin siya. Transfer lang natin siya sa chopping board. Ayan. Perfect. Ang crunchy niya, naririnig niyo ba yun? Alam nyo, ang sarap niya kasi yung mga juice dito sa kamay ko, ang sarap. Mamma mia, ulala. Let's do it. Wow. Wait guys, transfer ko muna siya sa chopping board, no? Na-excite ako, ano? Wow, it's perfect. This is so perfect. Here, look at that. At syempre, ang ating partner in crime, si Mang Tomas. Ayan guys, so, yung iba toyo, suka, pero ako mas gusto ko si Mang Tomas. So, lalagay ko lang siya dito for taste test. Wala akong nakuhang balat dun sa kinat ko. So, check na lang natin yung laman. Heaven! Oh my God. Walang etchos dye. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap etchos. Ang sarap. So guys, i-end ko na tong video na to kasi magpre-prepare na kami para sa birthday. Niluto ko to kasi ito na yung magiging gift ko dun sa pinsan ko na magbe-birthday. Hi Ate Mildred, kung nanonood ka, happy birthday. God bless you and more birthdays to come. So, ayan, aakyat na kami. Chachap ko na to at aakyat na kami dyan. And para sa inyo guys, nanonood ng video na to, kung nag-enjoy kayo at natuwa kayo sa recipe ko, please don't forget to give me a thumbs up. I-share mo na to sa mga friends mong mag-birthday at walang may isip na handa. Lutuan nyo na siya. Perfect gift na to sa kanila. And do share, do share. See you sa aking next vlog.